Ayun, si Jonas kumanat ng spray. Ayun. Dati pinupukpok lang namin to. Ngayon pina-spray na kasi daming basag. Ayan o. Kaya yung jumbo plate, kita nyo yung mga talaba. Ayan. Nakita nyo yung talaba. Ayan, dami. Ngayon pina-spray na sa amin. Ito yung resulta. May puti-puti naman siya pero tanggal na yung talaba. Ayan. Ayan yung resulta. Kaya yun si Jonas nag-spray. Ayan. Tapos si Jonas. Tapos ito yung makina pang-spray namin. Ito yung makina. Oh. Makina pang-spray. Yung pump, water pump yan. For spray. Ito yung makina. Pinukuha niya na. Yes, tapos yan yung resulta. Ayan na yung resulta. Lilinisan. Ayan, isa na naman siya o. Ayun o, i-spray. Dito tapos. Ito yung lilinisan na namin. Nakalinisan namin, marami pa. Mainit. Mainit na. Hindi na malamig. Wait lang. Hyper na tayo. Sinibot ko na yung aking kapote. Malamig at mainit. Mainit. Si Nyata. Nyata! Snip! So, Nyata. Aming kaibigan. Aming kapitan. Yung isang barko namin pinaayos. Ay, marami pa kaming isa. Wala, may tira pa. Tatapos. Ando yung ano, tatlo. May iwan sa baba. Si Jonas. Shoutout kay Jonas. Ano mag-spray niya, no? Angas! Ganun patuloy yan. Lumot-lumot. Tusok naman yun. I-spray yung talaba. Baga? Power spray yan. Makinang may dala yan. Pag in-spray na ngayon, baon na pala. Sakit pa naman sa paa kahit may buta.
Yan ang trabaho ng seasonal worker dito. Pero yung nag-i-spray, PS yan. Silangka. Oh. Usap na tubig, oh. Ala. Mantakin mo yan.